Clear conscience. Siguro ang media naka-witness man how I am very supportive sa mga programa ng serbisyo sa atong city government as well as ang stance ng City Council permi sa kanyang panglusod. But this time around, there are two things that I have to consider. No? My personal conviction at the same time sa technical nga aspect. No? Ever since nagboto ko, may sabong, and the rest, no? This time siguro ako may mismo ba pag itaas ang ako nga kamoto medyo gapulog ako no very sentimental ako sa akon nga stand mo sa siling hapon kay it's because nga hindi lang siling nga mayor city councilor kita diri sa syudad sang Iloilo but we always put everything into proper perspective no it should be founded technically kag according sa guidelines kag diretso sa sangguniang panglusod. No? I know for sure na maintindihan man ako sa ako ng mga kaptanan kung nga nag-object ako. It took me the whole night to think it over and even my family, no, I have to get suggestions coming from them and some of the people around me. Iba ganun sa inyo, halipas sa media, that really inspired me to think more. So, amo ina nga nakakam up ako sa akong mga decision nga I have to say no for this in the ground nga sa technical nga aspect. Nakabuto na ako sa special session no nga no case because nga nakita natin nga independent. Tapos sa subong naman nga special session, I guess I have to stand up and be firm with my decisions. Sa una, I know for sure the city mayor will also understand no, kung nakakam up ako sa sining decision. It's not for anything else. No, but merely siguro naka-anchor lang sa technical na mga reasons and personal conviction na.